Mga sir ug mga ma'am, maayong adlaw ninyong tanan. Nanapug ko'y bag-ong nadiskubrihan ba. Actually, dugay na mag-unta kini nga mga informations pero gusto na nako ba nga i-emphasize ang punto sa dugay na diskubrihan o nya pagkaman na diskubrihan na pud karon og balik og mas nilalom og milalom ang atoang pagsabot mahitungod sa kasaysayan mga kamatuoran nga din gitudlo ni Kristo diha sa iyahang gitawag og simbahan. Ako ang gigunita din ni mga sir ug mga ma'am kining The New Book of Knowledge, volume 16, page 287. Abi ninyo, actually nga to ang ginagamit ang ginatuan ni kinira magyung sa ibabaw. The history of the Roman Catholic Church began na Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Nya sa pikas column, Jesus founded the church and that church is the Roman Catholic Church. So karon ang tawag ini nga nahitabo naa pa di ay sa ubos ang gisulti o gipamulong sa maong gitawag og libro. Sa may gipamulong dinhi, the earliest written record of the church, what church? The Roman Catholic Church. Again, the earliest written record of the church, the Roman Catholic Church, is the New Testament, a collection of books composed by the apostles of Jesus or their disciples. The four Gospels contains the message preached by the apostles in written form. They relate the story of Jesus from his birth to his death and his resurrection and ascension into heaven. Jesus founded the church to carry his message of salvation to all men. And sa ubos din ni the Acts of the Apostles, the 14 letters of St. Paul's o katong mga Catholic epistles. So, tanan di ang libro sa Bagong Testamento, ang mga writer ni ana mga Katoliko. So, kanang New Testament nga ato ang ginabasa o paborito nga tawag ini ginabasa sa itong mga amigo nga mga sulpot, Katoliko di writer. Kung Katoliko ang writer, so therefore, ang tag-iya ang simbahang Katoliko. Mabitaw ang kining mga manuscripts o kadtong mga codexes sa New Testament nakitaan sa tawag ining mga basilika o mga simbahan sa mga Katoliko. For example, Alexandria dito sa Sinai and the kining pinaka-old nga kining document codexes or codex na nakitaan dito sa gitawag og sa Vatican. So kana pagpadayag nga ang New Testament owned by the Roman Catholic Church. Wala na ilain o bagulbol na buning atong mga amigo nga sulpot. Ay lagi mo sige bagulbol kay ang kamatuuran sulpot lang tinuod mo. Di na nato kinahanglan pa na nga tawag ining lalison pa. Kumbaga ngano man kay ang kamatuuran magpabilin. Ang tinuod magpabilin na kanang inyong pundok. Wanay kalabutan sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Naman kay ang mga writer sa New Testament mga Katoliko, so therefore ang ginapunting nila nga church, ang simbahang Katoliko, ang ginapunting nila nga hierarchy, refer ka na sa hierarchy simbahang Katoliko, o ang scripture nga ilahang tawag ining gisulat gipanag-iyahan sa mga Katoliko og baon na karon nga naa ng bag-ong testamento. So mao na gini nga tong mga higala nga mga sulpot isip-isip kay malagingon nga tug-anan lang mo sa inyong pastoy og binutbot mo lang ang inyong pangunahon na mahiluan gyud in taon. Kay nagtuo magid mo nga ang tinuod ang gisulti sa inyong pastoy tinuod, di ba? Pero ang tinuod na balis grasya mo ana kung sige mong tuwan ninyo mga pastoy. Sigurado magyud lang may connection kang Kristo. Kung may connection kang Kristo asa man napaingon dadto nila? Imposible man naglangit kay wa magwa may connection kang Kristo. Sigurado gyud kabuo na mo kaso mo paingon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media.
And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.